Nanbabo Kabalen, welcome to Meron Pampanga. Yeah, so for today's vlog, another boutique, Yes. coffee shop, and nails pa ang pupuntahan natin. So yun guys, nandito tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga, and we're invited by Find. So this is the newest place that you should visit, and we want to show you in this video. So if you want to know more about them, sabahan niyo kami sa Tara, let's go! Hi po, ako si Zach. Ako po si Jill. Joe po. Nag-start kami as pasabay lang pag nag-out of the country kami. Tapos, maraming din nagme-message na, uy, pwedeng pasabay ng ganito, ganyan. So, habang tumatagal, parang naisip namin, ba't di na lang tayo magpasabay business, gano'n. So, doon kami nag-start. Tapos, eventually, nag-come up kami ng Mag-open ng store. pangmaramihan na, gano'n. So, nag-open kami ng store. Actually, Usually nag-start sa Japan. Tapos, na-try namin mag-Thailand. Tapos, sila, US, nag-US din. Kasi meron din naman nagpapasabay ng mga ibang mga brands luxury na items naman din. Mostly affordable yung mga items namin. Tapos, from Bangkok sila. So, magandang quality na. Tapos, masisigurado nila na mura pa rin siya. Yes. Nasa budget limit pa rin. Oo. Ang priority kasi namin is yung quality talaga nung binibili nila. Sa mga items namin, hindi lang basta-basta bultuhang in-order. Talagang handpick Handpick talaga sila. Oo, Kung handpick. gusto din namin ibenta, parang gano'n. Yung mga V-Shop, ganyan. And yung cotton candy, yung mga sandals natin. And then yung Jenny Moon na mga pampaputi, Alpha Arbutin, yan, mga pampaputi yan. Mga Laloon brand and variety kasi. Oo. Punta po kayo sa Finds anytime na may time po kayo. Then, kahit magtingin-tingin lang po kayo at alam ko na may magugustuhan po kayo sa Yes. mga products namin. Yes. Welcome po lahat. Gusto nyo po magpalamig, pwede din. Oo. Tsaka one-stop shop na kami. Oo. Nandito na lahat. Kaya punta na kayo. Thank you. Soon to open soon pa pa lang siya. yung nails namin. Ang aabangan nila, syempre, yung mga quality na design ng mga nails. And meron din tayong mga lashes. Yung coffee natin, mura lang yung coffee namin. Talagang much as yung possible. Oo. affordable talaga. Affordable. Okay, nagbubukas po tayo 9 a.m. up to 9 p.m. po. We are located at ground floor landmark building, Kalayaan, Queviawan, City of San Fernando, Pampanga. Ang landmark po natin is after St. Scholastica's Academy, bago Junjuns po. Bye!